Magugulay ako ngayon ng munggo. Ayan. Otang munggo, sinubakan sa talong og tulingan. Ayan. Lami kayo. O, ayan. Mamaya, panoorin nyo kung ano kasarap ang ulam sa pobreng Bisaya. Ayan. Gulay na talong. Ay, munggo pala, sorry. Ayan, kasi nagbulol-bulol. Otang munggo, sinubakan sa talong o pritong tulingan. Yeah! Go, go, go! Ganyan talaga yan. Para masarap ang luto natin. Sayaw-sayaw lang. Kahit hindi naman bagay. Bahala na yung mga buzzer dyan. Importante, masaya tayo sa ating buhay. Ayan. Atong tilawan. Tikman natin mga kabisaya, mga kapobre, kung ano ang saan akong kamera. Ay, ginoo po ni siya. Kaya akong cellphone ba kay dili makisama sa ako atong tilawan. Tikman natin ba. Lami ba dun siya kayo? Lami kayo. Mora jud siya. Lami jud. Sus, no, okay. Lami kayo, mga palaga. Otan nga munggo. Otang munggo, sinubakan sa talong o pritong tulingan. Ayan. O diba? Ayan. Excite. Napaluno kayo ng laway nito. Ayan. Nakita nyo? Ayan ang talong. Ayan. Kahit ano na lang ang i-ano natin. Basta sa mga kapobre, basta pobre, madiskarte. Ayan. Sus, ganun. Basta mga Bisaya, diskarte yan. Okay. Lalo na pag dito ka sa ibang bansa, bawal dito yung mga paarte-arte ka na kung ano na lang basta makakain ka. Ganon yan. Kasi pag mag-arte-arte ka, ganon yan. Basta mga OFW, mga ka-OFW dyan, mega shout out. Ayan. Bawal mag-arte-arte pag nandito ka sa ibang bansa. Kung ano lang yan, basta malunok lang. Kaon. Kasi mahirap magkasakit pag dito ka sa ibang bansa. Walang nakakatulong sa'yo, kundi ikaw lang, sarili mo lang. Kaya, ang payo ko sa mga ka-OFW dyan, kain lang tayo hanggang basta makain lang, malunok. Hala, kaon jud bay. Kay lami kayo jud ang akong utan, ang gulay ng munggo. Ayan. Kumukulo. Ayan, tingnan nyo. Palutuin natin ng husto ang ating talong. Ang mahiwagang talong. Ayan. Lami kayo. Datulingan. Ang pritong tulingan. Baw. Buti na lang hindi ako gaano marinig sa kapitbahay, kasi pag marinig ako sa kapitbahay baka sabihin nila na baliw-baliw yung katulong dito. Diyos ko po. Ganito talaga ang mag-vlog. Basta vlogger ka, ganito. Wala akong pakialam mo, di ba? Ang importante na masaya ako. Kahit ganito lang ang buhay, kailangan masaya ka.
Huwag kang yung iba, maraming problema. Tapos, ayan, bayaan yung problema. Ang problema palaging andyan yan, di ba? Kaya, luto na siguro itong talong na talong. Talong na ako ba? Sus, Ginoo. Lami kayo ni akong talong. Kaya nalata. Kinahanglan doon, lataon doon siya ba kay para lami pag tulon. Uy, Ginoo ko eh. Lami kayo ba? Nakasay bullets ko. Lami kayo, lami kayo. Tererereret. Tereret. Ari. Gana. Okay. Magpatay-patay ta diri. Sus. Tingnan niyo mamaya kung paano kasarap ang gulay na talong. See you later, guys. Mga unata, mga palangga. Ayan, mga kapobre, mga unata. Ayan, ang luto. Kanin. Kanin ba? Sus. Halo-halo. Pasensya na sa dito na. Ito na ang mahiwaga kong ulam na munggo. Ayan. Kain tayo. Kain. Lamon na. Basta mga Bisaya, ingani, mostly sa mga Bisaya, maglingkod ba, ingani siya. Nakapatong ang tuhod. Ayan. Purya-buyag, lami, kayo. Kain tayo mga palangga. As in, lami, jud. Lami siya. Masarap pala pag yung munggo. Parang first time ko to ginawa. Munggo, talong, at syempre, sinubakan. Sinahugan ba? Yun ba yun sa Tagalog? Sinubakan. Ginsubakan. Sa isda nga tulingan. O, diba? Susambot na lang. Masarap talaga, promise. Purya-buyag lang ha, purya-buyag. Lami dito siya. Ang matanda ko, ayaw kumain. Busog pa daw siya. Ang mahiwagang tulingan. Ang matanda ko kasi, sa umaga, nag-inom siya ng fresh milk. At saka 2 slice na sliced bread. Ayan. 2 hiwa. Mga unta ninyo mga palangga. Kain tayo mga kapobre. Super. Ang talong. Dami dyan ang talong. Promise. Dami siya. No, masarap. Pagpasensyahan niya yung mga upload ko kasi lalo na sa lengguwahe ko, Bisaya talaga ako. Made in Siquijor. Kaya yung mga language ko halo-halo. Lalo na pagkaharap ko yung matanda ko. May halong advertise sa salita nila dito sa Taiwan na Taiwanese.
Pero ang matanda ko, hindi siya taga Taiwan. Taga siya, taga China. Napadpad lang dito, katulad ko. Pero ako naman, napadpad dito para maghanap buhay. Laban lang tayo mga ka-OFW. Ayan. Mega shout out everyone. Mahulog niya kung salamin. Balba kay di naman ako klaro pa iba. Hindi ako nakakita pag hindi ako nagasuot ng ganito. Pangatlong palit ko na ata to. Kasi ang mata ko panay siguro pataas na yung grado sa mata. Buti pa yung grado sa mata ko, tumataas. Pero ang grade ko, palakol. Palakol. Hindi ko yan kinakahiya yung grades ko noon. Palakol. Inaamin ko naman talaga yun, bobo ako. Tapos, papasok ako sa school. 3 beses lang sa isang araw. Sa isang linggo, I mean. Pero general average ako ng mga palangga. Naka 81. Siguro pinagsabay-sabay yung mga palakol ko. Kaya ayun, umabot ng 81 average. O, diba? Nakapag-English din kahit paano. Ganyan yon. Kahit high school lang ako, nakapunta din ako dito sa ibang bansa. I am proud to be. Bisan high school lang. Nakaabot in town diri sa ibang bansa. Ilayo-layo natin ang camera para makita niyo. Napansin nyo ba mga palangga, pag nakain kayo ng gulay na munggo, dali tayo mabusog, no? Siguro din, nabusog na ko kasi isang mangkok. Isipin mo naman yun. Pero hindi to gaano puno kanina, ha? Baka sabihin nyo, matakaw ako. Hindi. Ni minsan lang. Ni minsan lang ako matakaw. Parang trip-trip ba? Ni minsan malakas ako kumain. Ni minsan kunti lang. Kaya, don't judge me if you don't know me. Na malakas ako kumain. Joke lang. Malapit na maubos. Lamig dyan po yung biyag. Nabusog ko ba? Nabusog dyan ko mga palangga.
Mga kapobre, nabusog ang Bisaya. Nabusog ang pobre. Ubos ang kanin. Again and again mga palangga. Sa mga kabisaya ko dyan, sa mga followers ko. Maraming salamat sa inyong lahat sa palaging subaybay sa YouTube channel ko. Pobreng Bisaya TV, ayan. Yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-thumbs up mo na. Press the notification bell to the other side para updated kayo sa mga bagong upload sa Pobreng Bisaya na nagbibis dito sa Taiwan. Ako po ay taos puso't nagpapasalamat sa inyong lahat sa palaging pagsubaybay sa YouTube channel ko. Munting Kubo, ayan. Anyway, English yun. Ito yung pangalawang channel ko kasi dati may isang channel ako na tawag nito na demonetize. Hindi ko alam anong kasalanan. Sabi daw na invalid click. Kaya ito ang panibago ko. Sana masuportahan nyo naman ako kahit papan. Ayan guys, naubos na yung muntik patuloy na hulog. Oy, ginoo ko eh. Madaldal kasi. Ayan, naubos na. Salamat ng marami sa mga palangga sa palaging pagpanood ng YouTube channel sa Pobreng Bisaya. See you on my next vlog, mga palangga. Ayan, mga kapobre. Salamat. Bye-bye. See you next time.